So, naglalagay siya guys ng protektor. Kagaya dito sa akin, nilagyan na niya ng protektor. Ayan o. Ayan, tingnan niyo. Ang sa akin na yan o. Nag-okay na sa akin. Genau, noch nicht. Da kommt das raus. Noch nicht. Jetzt kannst du. Und das. Ja. Perfect. Wala siyang ano ba? Tanong ang busy. Nee, warte, ich muss aufmachen. So, yan po yung protector dito guys. Lalagay pa namin dito. Dito. Ito. Sa camera. Dito. Yan sa kanya. So, kailangan talaga pupunasan yan siya. Ja. Dafür ist da. Das ist auch nicht billig.